Ang kwento ni Juan. Ang alamat ng Sampaguita. Noong unang panahon, sa isang malayong bayan sa katimugang bahagi ng lupain, may isang tahimik ngunit makasaysayang lugar na napapalibutan ng mga bundok at kagubatan. Sa bayang ito, may dalawang magkatabing teritoryo na pinaghiwalay ng isang mahabang daan ng kahoy. Ang unang teritoryo ay tinatawag na Hilaga, na pinamumunuan ng marangal na si Datu Galing. Ang ikalawa naman ay ang teritoryo ng Timog sa pamumuno ni Datu Lano, isang kilalang mandirigma. Si Datu Galing ay may isang napakagandang anak na babae, si Rosita. Hindi lamang sa ganda nakilala si Rosita, kundi sa kanyang kabutihang loob at malambot na puso. Tinawag siyang bituin ng mga bulaklak dahil sa kanyang pagmamahal sa mga bulaklak. Samantala, si Datu Lano ay may anak na lalaki, si Delpin, matapang at likas na leader. Siya ang hinahangaan ng marami dahil sa kanyang tapang at katalinuhan. Bagamat magkaribal ang kanilang mga teritoryo, naging malapit sina Rosita at Delpin. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan sa pagitan ng kanilang mga teritoryo na tuyong mga lupa. Tuwing gabi, palihim silang nagtatagpo upang magbahagi ng pangarap. Hanggang sa isang gabi, sila'y nangako ng walang hanggang pagmamahalan. Ikaw lamang ang iibigin ko, wika ni Rosita. Hinding-hindi tayo maghihiwalay, tugon ni Delpin. Ngunit hindi nagtagal. Isang digmaan ang biglang sumiklab sa pagitan ng dalawang teritoryo. Muling nabuhay ang matagal ng hidwaan sa nasasakupang lupa. Napilitang pamunuan ni Delpin ang teritoryo ng Timog. At kahit masakit sa kanyang kalooban, kailangan niyang sumunod. Bago umalis, nagpaalam siya kay Rosita. Di matatawaran ang hapding dinaranas ni Delpin sa sandaling iyon. Maghihintay ako, sabi ni Rosita na may luha sa mata. Hindi napigilan ni Rosita ang pagbuhos ng kanyang mga luha. Lumipas ang mga araw, linggo at buwan. Araw-araw, hinihintay ni Rosita ang pagbabalik ni Delpin. Subalit hindi na nasilayan pang muli ang pagbabalik ni Delpin. Ngunit puro katahimikan at lungkot ang kanyang nararamdaman. Unti-unti siyang nanghina at nagkasakit dahil sa matinding dalamhati. Hindi na bumalik ang kanyang sigla at siya'y tuluyang nanghina. Sa kanyang huling sandali, binigkas niya ang pangalan ni Delpin. Sumpa kita. Sumpa kita. Sumpa kita.
Ito ang kanyang huling mga salitang iniwan bago siya tuluyang lumisan. Inilibing si Rosita sa lugar ng kanilang sumpaan. Makalipas ang panahon, natapos din ang digmaan. Maraming nawalan ng buhay. Samantalang si Delphin ay nakaligtas. Agad bumalik si Delphin, tumakbo at sabik na makita si Rosita. Labis ang kanyang tuwa at dali-dali siyang nagtungo sa tahanan ni Rosita. Ngunit sinalubong siya ng balitang pumanaw na ang minamahal. Lubhang nasaktan si Delphin at walang kapantay ang kanyang kalungkutan. Sa lugar ng libingan, may napansin siyang diwata ng hangin. Namamangha siya at sa kanyang harapan ay kumikislap na mga puting paru-paro. At isang kakaibang halaman ang tumubo roon at naalala niya ang sumpaan nila. At nabigkas niya ang "Sumpa kita, sumpa kita, sumpa kita." Mayroon itong munting puting bulaklak na hugis bituin. Lubos ang kanyang pagtataka at namangha siya sa kanyang nakita. Mabango at kaaya-aya ang halimuyak nito. Parang ipinaparamdam ni Rosita ang kanyang presensya. Para kay Delphin, ito ang simbolo ng kanilang sumpaan. Kumuha siya ng isang bulaklak at siya'y nagbulong ng mga lihim na salita. Isinusumpa ko ang mga salitang naging inspirasyon ng pangalan nito. Sumpa kita, sumpa kita, sumpa kita. At narinig ng mga tao ang sinabi ni Delphin. Kaya ang bulaklak ay tinawag na sumpa kita, hanggang sa pasalinsalin na henerasyon at naging sampagita. Mula noon, ito'y naging simbolo ng pag-ibig at katapatan. Ang kwento ni Rosita at Delphin ay patuloy na nabubuhay sa bawat bulaklak ng sampagita sa Pilipinas. At ito ang alamat ng sampagita, isang pag-ibig na walang hanggan.